Yan. Mistress na bubuksan ko. Ito ay yung Welcome to LuvLiNes. kasi naman si Amiya ng bago niya sapatos. So, ayan na po yung bagong sapatos. Ayan. Mistis. Ito yung kay nanay. Ang ganda, oh. Yung akin. Binili to sa Robinson. Ayan. So, ito yung kay nanay. Nanay. Yung kay nanay. Okay. Ayan. May antok mo kasi. So, ito yung sa akin. Ay, may ganun. Ayan. Naka-plastic. This is the color of boot. Boom. Boots. Boots. Binili ko lang siya sa Robinson. Yan. Okay ito. So, ganyan. So, ito yung boots na binili ko. So, binili yan. Ano ba? Maganda siya. Ang binili sa akin namin, hinanay sa Robinson. Yan. Shoes na bubuksan ko. Ito ay yung sa akin. Nakabalot talaga. Binalot. Oh, ganda. May bagay sa runner, table runner. Yan. So, eto siya. So, yan. So, tatanggalin ko na siya sa plastic. Wow! Ganda. Ganda. Hindi siya pwede suotin pag maulan. Kasi, didikit ko. Yan. Pwede naman, no? So, susukat ko na siya. Ito na siya sa aking paa. Kita yung daliri, oh. Ayan. Kita yung daliri, ah. Yan. Okay. Susuot ko yung isa pa sa paa. So, ayan. Susuot ko na siya. Ang ganda bagay. So, ayan. Yan. Nasa pa ako. Yan. So, eto yung sandals na nabili namin. So, susunod ko naman isusukat is Yeah, yung so, bubuksan ko muna siya yung zipper. Yan. So, pwede siya pag maulan. So, ayusin ko lang. Yan. Then, yung isa naman, bubuksan natin. Dami ko ng boots. Yes. Dami ko ng boots. Yan. Oh. Tapos, yung aking boots. Ganda siya, oh. May kirang sa likod. Flip-flops. Flip-flops ni LuvLiNes. Flip-flops ni LuvLove. Oh, as in, super luma na. Nagtatanggal na yata yung ano. So, ito na ang aking new set of slippers. So, ayan ang mga binili. Ito, tsinelas ko. Pang bahay. Dahil yung aking tsinelas ay sira. Alright, that's all. Thank you for watching. Have a good day. God bless. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.